3, 2, 1. Parang ba yun? Puli ba ako yan? Pwede ako nga mag-vlog. Ano ka ba? Say hi! Vlogger na kayo, Bogs, ha? Magay ko pa pare. Magay ka pa. Magay ka pa pare. Anyo, Mike yan. Bro. Buboy, okay kayo. Okay kayo. Find yung driver? 11. So ito po, yung leg guard kanina sa labas. Dito yung dancer. Tuturo ko kayo dito. Sige, sige. Ayo. Iban naman yung interview. Okay ka, man? Kuya, na. Koy, tignan ko tang. Kapilan ka pa may babae, Koy? Ayo. Parang ikaw, ah. Ay, madukol ko, susungukan yan. Ha? Ano ka na ako, ha? Ano lang? Yung plat na pitit. Bukas ka, Ban? Muli ka ba? Ban, muli ka din, Ban? Oo, muli ko. Pare. Let's go. Streaming and video okay is until 12 midnight only. Ay, ni Mami ini. Lanon naman eh. Bastos ka na eh. Ayaw. Bap, nanggagawa mo ken. Kaya pa italwi. Oo, mantun ka talagang... Siyempre, that's the main goal. You know? Kaya tinugi ka, iting goal mo Oh, talaga. tama tutod. Ati kasi ngarkon kayo niya. Nakuha pa din na bale, boss. Din. Electric pan. Kasi yung yelo. Siyempre, gagamit kang utak. Oy. Hey guys, kita na ganing Gaimi. Tapos kanina. Bap, temeso pa nitang kaita mo. Ano ba na? Download din. Manguyod. Download din. Paano naman sulit yung tutut mo po ito? Tutunda ka niya, balala. Ini pa rin ganyan. Kaya kinwali na? Yeah. Oh, maluwalas.
Yamatats! Yamatats! Ahem! Maglakol. You know? What? Ako pagkabisihan niyo Ken. Kantsa ko. Sana all may kachat. One bar nemo. Ilalagay na ako. Ninayin ako po, boss. Turawa ko. Apat. Lima. Mahalan eh. Sigurado kahit na mong lapag, kaya na mag-asa magkamatam. Kuna ko naman takot yun. Magkama niyang kinatam. Lapag o kaya sapin. Lapag. Hindi ka kanta dila tutoy ka to lalo. Melas nila may tutudla kitang kain. Kapag giluan. Bap, may lina, bap. Buwa parang kita, tila picture ka. May spot na kata, may lina ko. Iya kalipas. Eh tayo pwedeng tutukin camera kakilap po. Bata. Siyempre, gagamit kang utak. Hindi na ako palalagay. Nila ba per se yata kaya? Oo, kaya talaga. Kapit yung kain. 0 1 0 1 Panay yung mga post na naman ito na. Banda naman ka rin. Ika mong masikan lobe. Sagli may kasipat kayo eh. Bigla nasubos namin mo. Dapat rin gamit kayo yung nalalaman eh. Kasi pag siya mabasa eh. Pag siya mabasa na dapat mamagbago. Wow, takya na. Dapat kailangan mo. Damong, laman yan mo. Kasi na ka rin eh. Siyempre, gagamit kang utak. Yaman mo na ba? Nasi pala kasi. Lahat ang basura ka niya? Napagkaguluhan nyo, Ken? Jota na eh! Kochuda na yung mga kaputs na yan. Magkanya to? Sa pinyang po. Magkanya? 4-5. 4-5. Diba? 6,000.
Malamig talatang kay, gas. Dapat na lang Martin, kinayo. Wala. Para ba natin, kulang ng kinayo. Eh, kulang na talaga. At yun na, diba? Sabi na. Alam niya eh. Tol, anong magnang tama? No? Kung natana pa yung pamon, na yung mga tapa. Magnang ng tapa na. Eh, mo doon din eh. Kung naman kasi pebble yung basura. Para kayo, no, mapagal. Eh, wari ka siya naman. Ikaw ay itang security guard na din, 250 yan eh. Mahal na tawad eh. Wala na. Yung housekeeper na nabalik. Security guard na ka mo, itas kaya ka na. Housekeeper ko pa kayo. Ikaw kong chef, meh. Chef. Wala sa garya ko. Pero pare. Lumalit na ako. Magnang lang kaya pa na. Sa sarili mo ka, ano yung kita ka na? Okay ako dyan. Nakutawag na naman yun, parang yan. Mamasok. Kaya taban doon. Hindi, just magluto yung tubig. Chef! Ano ka ba, chef? Ha, wala siya, ha? Ay, oh, mga kasap-sap. Ikaw yung pala yung chef. Chef na yung Alfredo sa mga binigyan kaming banding time na ng family. Kaya mo pumetong doon sa'yo na this says kami. Second mo ngayon. Matinong kayo din. Send mo May balta bog siya. Magaling ka ba, bog? Saan tayo? ay. Sabi din the chef, eh. Imunuhan tayo virus. Dito lang gagumamit ka mo. No, nigga. Skirt. Napagin mo ata. Halino kang bagay niyo. Lakas mo na lang. Sila Jericho. Hey, sir. Masarap pa niluluto nyo. Hotdog tawag na. Tuno pa ka hindi hotdog na. Ali, di nga lang. Kita sa guli, dalupa na lang. Tulog na lang dito rin ako. Kaya na rin eh. Paturo mo lang yung GS, sunod na lang. Ano ko dito? Mandilo. Buli man na siya kaya pala. Gonggong! Lalo? Mana siya? Uy, sabi. Wala, ito, oh, boss. Sabi mo yun, loading mo man. Nakapandikip? Matong kasi na siya. Stem. Ouch. Chopsticks lesson tayo dyan, mga kaibigan. Sabi niya. Itong yan. Ating kilwal. Wala itang bangko. Karitang bulsa talo. Yung malwari. Para siyam? Eh, naman man na. Patalos po taga ang sinaliya. Dali, mas masali ng dakal. Alias sila na. Sama mo na, boss. Ang dami niya mo. Kumuha kang pero itang bangko. Bali itang bago, diba? Karitang bulsa na itang Dalupaan niya. Kalakabla. Sali ka. Dalupaan niya. Hey, sir. Uy, bali din. Parang na yun na. Ganun good. Boss, eh, tututo ka. Hindi parte niya yung burigo. Anaming basket. Pare. Pamo pepe. Anaming Christian pamo pepe. Oh, ganon. The push straight. Matrix. Kapundi lang ako maranggulo tripod. Tama rin. Ay, danat siya nga nang makapahinga. So ngayon magpatawa kami na magnang kami para ka rin kaya. Kaya pamangan mi. So kaya pa meron eh. Nanti kaya pa rubukay. Ano kaya pa tarakal kulang-kulang na mga kapuds na. Kulang kenta ba? Hala kaya pa speaker. Pero tingin yung video kay bat. So ngayon kasalukuyan magkaya pa. Magluto kaya pang pamangan. Kailangan eh. Pag kaya kami tamengan, wala tang energy. Hey, sir. Patawan mi pa yung kaya aming uling.
Apin po yung pamagnang na Philippine style niya. Pero kung alam basahin mo naman na yan. Kaya mong kayan, kaya mong chapsin. Igang pipouse kang style. Kita nga dogpit na miya bang maragulyada. Ngayon, re-reveal mi na kaya yung sikreto mi na para dago la rin nga doon. Pangilyan nyo. Ay, ko lang niya. Diba? It was at this moment that he knew. He fucked up. Yes, ayun na. Pare na nung gagamuan yun. Wow! Kanya mo na rin, Tol? Sila ating ka-recipe ka rin, Tol? Secret kamay. Emo di din ang sot, pare, malat no rin. Emo na di na nasin. Ano nga sabi mo ngayon mag-enjoy ka? Mag-enjoy ko. Yaman niya nga lang eh. Eh, may di ng lakson yan na. Liyo, kaya niyan. Puro siyang yelo, wala yung lakson. Uy naman! Alayang lakso no, danagisanay pati lakso no. Pakali na ba? Opo lang! Luto ka na niya? Ay, Dana. Ay, Dana. Yamatats! Akalima mo na yata eh. Akalima mo na yata eh. Yo! Wala yan makasas.
Stop ko na! Target ang kahit pare, I can see your voice. I can see your voice. Siguro ano? Sige, ano mo? Ay, nakandang mo. Uy mo yun. Hindi ka baglan. Alayin pa kayo. Internet. Alayin internet yung bike. Sakto na niya ba? Yung pagman yun, yung mga pre. Nga sabi ko kanyang batas kayo na. Anong ikaw ah? Umalay ng kulong-kulong kayo. Eh tayo bala kayo lumalan. Okay na. Already po na yan. Batas lang po kaya nalibutan. Yung nalibutan lang. Eh, magkiraya tol. Pinatantong yung asawa. Sabi ko. Pwede. So ito, yari ni itang edit ang yung balon na niyang klaseng editing gawa ko pero ang practice ko pa. Wala naman talagang bilas naman edit talaga. Parang next video, yung balo ng gawang pero yung balo ng gawang kapampangan version ng isang kay. Bakit ka single? Parang next futures. Lakbakan! And for now, yun na pa sa mga kapuds. Like. Ayan, like. Tsaka ako mag-subscribe. Nukor niya kayo. Kenny. Yan na. Kenny, karinga doon. Karinga doon na yung channel ako mag-comment kung nagpuri yung comment. Tsaka yung mag-request. Gagawa ko mukha kung pangan. Yung isang gawang Tagalog. Siyempre, yung naman ng siswa na hanapin mo yun. Malaso na eh! Kapampangan Vlogs! Paano na, mga pods? Like, comment, and subscribe. Kahit no mga Renny, tsaka yun eh... Sabi na yun? Kenny ba? Oo. Kenny, paringit ang bell. Pangal yung may upload bombong ali. May kita na yung next video. Matumad na ako! Bye! Ginanda kong tricks na yan. 1, 2, 3.